ng Mega 1, yun, bumaba na po. Saka ako na CT scan. Tapos, ano po ako na operahan. Na-operahan din po ako, pero nagpasalamat po ako kasi nung binayopsi po ako, maganda po yung resulta ng biopsy. Hindi po ako... Hindi na cancerous. Opo. Hindi po ako na mag-chemo o kaya mag-radiation po. Kaya tuwa po talaga ako. Pasalamat po sa Diyos. May gawan po kay Dr. Dito po kasi yun po, ang ganda po ng resulta ng nangyari po sa buhay ko. Yun po, masaya po ako. Sobrang pasalamat ko po talaga. Nakilala ko po siya at saka may gawan po. Kaya kayo po mga kaibigan, mga kilala po, mga kamag-anak, inaanyayahan ko po kayo na subukan niyo na rin po na itong mga amazing products po ni Dr. Joey Betito. Talagang ma-amaze po talaga kayo. Talagang maganda po para sa ating kalusugan. Maraming salamat po. Okay, Miss J. At sinasabi ko, bayaban ka. Kasi bayaban nung dalaga ka. O nung... Middle name po. Middle name pala bayaban. Bira nung nga pala. Okay, so... Yan po mga minamahal ko, mga amazing people na ito si J. Ay medyo matagal na rin natin nakilala. At yun nga po, naalala rin tayo nung sinabi napakataas ang kanyang creatinine. Yung pala, hindi lang pala yung creatinine, meron ibang problema sa kidney. Na yun nga po, nung uminom siyang nung binayopsi, ay hindi na po cancerous. Yung benign na lang. Kaya talagang maraming salamat. Unang-una, God first, sabi ko, love and success. Kaya naging successful dahil nga po uminom ng ating mineral. So, Merry Christmas, J, and congratulations. Hindi ka na Okay, good day mga amazing people. Meron tayong panahon ngayon na naging pasyente po natin ng ating opisina last year, June 17. So, 1 year na. At tinulong sa atin kasi nga po siya ay mataas ang sugar, 450. Mataas din po ang blood pressure, nasa 140/90. At medyo yung kanyang labi, yung dila niya, yung mouth niya, medyo sabi mo nga, manhid na pati mga kamay. So, tinulungan po natin, pinainom natin ang ating mga amazing products, yung amazing pork, yung later on yung Mega 1. At after less than 3 months po, nag-normal lahat. So, pakikwento po sa ating madam kung paano po ang nangyari. Ako po si Vilma Orbillinasol ng Kamalig Albay. Pumunta po ako kay Doc ng last June 17, 2023. 2023. Kasi po manhid na yung mga hindila ko, tapos kamay, paa. Siyempre, takot na ako doon. Opo, siyempre, isa lang ang buhay. Opo. Tapos nung magpa-check up po ako, nalaman ko na Ang sugar. sobrang taas po lang ng sugar ko. Umabot ng 450. Tapos ito lang po yung ininom ko, Amazing Pork. Sa loob ng 50 days, nag-normal. Nagpa-blood, blood sugar, na po, 91 na lang sugar ko. 91, which is very normal. Opo. Tapos, after 2 weeks naman, balik naman ulit ako, nag-100. Yung pangatlong pa-blood, sugar, okay na. Hanggang ngayon, 19. 90. So, talagang Amazing talaga. Amazing talaga. Kasi 454, usually po yan, karamihan yan, pinapag-insulin na. Pero sa iyo, walang insulin, wala nang gamot na iniinom. Kaya po siya bumalik sa atin ngayon, bumili ulit ng ating mga produkto natin. At ginagawa niyang maintenance, pati yung mother niya, pinapainom na rin. Ilan taon na si nanay? 79. 79. Buong pamilya na po, pati yung anak mo ata umiinom din. Saka ito. Pati yung apo mo, umiinom na rin. So lahat ay umiinom na sa buong pamilya. So ano po masasabi mo sa ating nanonood at nakikinig sa atin ngayon? Ano po ang may re-recommenda po ninyo sa kanila? Ay, kami naman rin po ng Amazing Pork or
Pwede rin ako nga, may gawa na lang kayo ngayon kasi Kasi maintenance ko na lang. Opo. Pero kailangan po kailangan yung binawan mo sa akin, Ginawa mo. hindi ko yun. Kailan Yung ginawa bawal, mo? Hindi ko ginawa. Tapos Opo. ang ginawa ko lang, hindi ako kumain ng kanin na yung white rice, brown rice, rice. tapos yung saging. Saging. Oo. Kaya madali ako Recover. naka-recover ako. Opo. Yun So lang kailangan pa rin po yung diet, Dahil a little yung mga bawal exercise, ko, yung mga dapat bawal, huwag gagawin. hindi kakainin. Hindi ka. Para madaling makarecover. Opo. Plus yung amazing pour natin, Mega 1, plus prayer. So, mabilis po ang recovery ni Madam Belma. So, salamaton sa iyong magandang testimonya. Sana po yung ating mga nanonood sa ating ngayon, kung saan man po kayo, kahit nasa ibang lugar kayo, pwede po kayo maka-avail ng ating mga amazing products na galing sa Amerika. At pwede po rin po kayong mag-order through online. So maraming salamat, magandang araw, and God bless. Welcome. Okay. Magandang umaga. Umaga po sa inyo. Okay. Ako po si Corazon, ako na taga-Banyan. Nagpunta ako kay Dokti dito for dahil sa mayroon akong rashes at saka nabagong yung ulo ko. May sugar ka ba? At high sugar pa High ako. sugar. Tapos, sabi sa akin, opera na ko ta. Sa ospital, kaya ospital. saan dinalang ka? Oo. Hindi na nabagok so ano ko sa payo. Pero wala naman akong nararamdaman eh. Kaya nagpunta ko kay Dokti dito para i-suggest ko sa iya kung anong marayon. Kaya di pa akong sa loob ng 2 semana, 2 linggo. 2 linggo, at saka yung missing Amazing juice, amazing pour. for at saka Amazing juice, amazing coffee. missing coffee. Opo. Yan. At saka sa loob ng 2 semana, naraya ko, wala nang rashes. At saka nag-abil pa akong sabon, pati. Opo. Oh, salamat sa Panginoon sa Galing ka. galing ako at wala na akong So rasis mo nanay, nawala na talaga. Nagralaya na Oh, baga. wala na. Tapos yung sugar mo, nagpa-laboratory 110 normal, na. 110. Ah. Okay, so Nagpapunta ko almost, kanina opo. yun sa Binere. Okay. 110 na lang. Okay, so almost normal. Opo. Kaya nagpunta Pagkatapos- naman ako kung ano ang maraming pag-i-maintain ko. Opo. Pwede po yan na maintain ka na lang. Yung po sa amazing po, ilang beses ka umiinom? Twice? Twice a day. Twice a day. Oo, 4 na ang kapsula. Opo, so gawin natin siguro ngayon, baka once a day na lang. Tapos, maaaring lagyan na lang natin isang mega once sa gabi para mabawasan na ang expenses mo. Pero tuloy-tuloy din ang pagaling mo. Kasi 2 weeks pa lang, ang laki na ng Kaya nagawasan nga, mo. maski ako maray na, punta rin pa rin ako dito. Yes, kaya lang kasi Oo, maintenance. maintenance. Kasi nga po, ilang taon na kayo nanay? 78 na. Oh, Sa 78 January, na. 79 na. Wala Oh, man akong maintenance kasi. Oh, January sa Ngayon lang ako 79 na nangyari si nanay. Walang maintenance. Ngayon po ay dahil po sa amazing po, gumaling yung kanyang process. Grabe, Yung nagralaya sugar nga niya, eh. nag-normalize. Pagkatapos na bagok mong ulo, hindi na sumasakit ngayon. Uy, ito nga Ayun. nabagong pa. Yan ang bagok sa iyo. Kaya nagpapasalamat si nanay. Unang-una kay Lord Jesus Christ. Pangalawa dun sa ating mga amazing products. At natagpuan mo ito at nakainom ka tayo. Napakinggan ko nga sa radyo, kaya Opo. sabi ko, makadamot akong kwarta, pupunta ko dito. Opo, Kaya nangyari kayo, na po nangyari yan. na. Opo. So ano po masasabi ninyo sa mga nanood na nakikinig nanay sa atin ngayon? Mayroon nagsabi sa akin yung kabarkada ko. Saan ka pumunta? Sabi ko doon. Hindi ko man sinabi. Oo. Siya ay mga kati-kati sa buwan. Paid nga ni sa labas, pero nakakain siya ng marara. Wow, nagganapin. Oo, anong marara? Sa Oh, dito rin, yung amazing problem. Oo. So masasabi mo po nanay na ito may rekomenda mo sa lahat nitong ating produkto na sila'y matulungan din. Yung lahat ng mga nakikinig na may mga karamdaman, pwede mong i-recommenda mo sa kanila dahil ikaw natulungan ng ating amazing po. Kaya sasabihan ko si
Huwag nang pangalan. Bawal ng pangalan. Sabihan ko siya na pumunta kami dito. Yes, pwede mong samahan. Oo. So Samahan yun, ko siya. ang ibig sabihin ni nanay, lahat ng mga may karamdaman, mga kaibigan niya, kamag-anak, kakilala, at kahit po yung nakikinig ngayon, subukan po ninyo ang Amazing 4 na galing sa Amerika, sapagkat kung si nanay ay going 79 by January, natulungan ng produktong ito na gumaling ang kanyang mga kate-kate, yung rashes niya sa katawan, yung kanyang sugar ay nag-normalize, yung kanyang nabagok ang kanyang ulo na tulungan, ito po ay makakatulong man sa inyo kung kahit man ano po ang inyong mga karamdaman. Kaya magsadya lang po kayo dito sa ating opisina para magkaroon din kayo ng magandang kalusugan. So nanay, paalam na po tayo. Thank you for your Assistant. assistant at saka thank you kay Lord. Hanggang ngayon, ay, 79 na ako, walang sakit. Yes. Yan lang ang kati-kati ko. So, Walang iba. ang importante nanay, sabi ko nga parati, God first. Ilagay mo nga nanay ang kamay mo ganun. God first. God first. Again, love. Love tayo. Love natin. Ganyan, love. Love sa bawat isa. Then success. Opo. Success, ganyan. Success. Kaya successful kang gumaling ka na. Bumalik. Okay, maliwanag. So maraming salamat po sa inyong lahat. Sana Salamat. makatulong din po kami sa inyong pangangailangan. Thank you. Po sa ating mga kababayan, dito po sa atin si Mrs. Sigismundo ng Dalagalbay ay meron po siyang ipapaliwanag sa atin kasi noong last year pumunta sila dito ng kanyang mister na 69 years old na po ay may problema po sa prostate at UTI, medyo nahirapan na umihi, nahirapan po matulog. So binigyan po natin siya ng bumili po ng good for 15 days ng Mega 1, yung 21 ingredients na galing sa Amerika. So ngayon po bumalik siya kasi nga po ay yung kanyang anak merong dysmenorrhea at si tatay naman 69 na ay umigib ng umigib. Pero noon po ay sa isang 15 days na pag-iinom, maganda po ang nangyari. Paliwanag ko nga ninyo sa amin, madam, kung ano po nangyari kay sir. Last year nang bumili kayo ng Mega 1. Last year kasi, pumunta kami dito kasi nahirapan siyang umihi, sumasakit ang puson, tapos nahirapan matulog kasi pabalik-balik ng ihi. Sa loob ng 15 days, yung pera ko lang, sa 15 days lang, pero gumaling siya. Hanggang ngayon, ako bumalik kasi naano siya sa pag ano ng tubig. Yung Igib ng igib ngayon. Pero nung binili po ninyo noon na good for 15 days, totally na talagang hindi na siya sumasakit yung puso Hindi niya. 3 days. Hindi na siya nang ihi. 3 days lang ano siya ng kagalingan. Ang ginawa. Oo. Kaya po sa 15 days na yon talagang nagpasalamat siya sa Opo, Panginoon Diyos. nagpasalamat talaga ako sa Diyos. Oo. Sabi ko, ibinigay mo sa akin yung talagang kontak. Kasi ayaw talaga niya sa Mga synthetic drugs. ayaw talaga magpadala sa akin. Oo. Kasi gusto ko, sabi ko doon tayo kita magpa, yung urinary. Sabi, Urinalysis. oho, sabi sa akin, wag na. Baka sabihan ako, i-dialysis ako, wag na. Doon na lang sabi sa pinasabi mo. Kaya kami pumunta dito. So talagang very powerful in just 15 days po, natulungan ng ating Mega 1. Kaya po bumalik ngayon si Madam kasi po ay yung kanyang anak na may dysmenorrhea ay kaya bumili po ulit. So ano po masasabi po ninyo sa Mega 1? Pwede po ba natin yan i-recommenda sa ating mga kababayan, kamag-anak, para uminom nitong ating produktong natatangin na galing sa Amerika? Opo. Kaya nga, sabi ko sa kanila, yung pamangkin ko, sabi ko, kaiinom mo ng mga synthetic drugs, sabi ko doon ka pumunta. Kasi kahit sabi ko, walang epekto walang side effect. Walang side effect Sabi ko, kasi natural po. Oo, natural. Kaya lang, sige lang sabi sa akin, opo, opo. Ewan ko kung pumunta. Iyo po. So mga minamahal kong kababayan, ito po si Mrs. Sigismundo na may bahay po ni Mr. Sigismundo na natulungan ng Mega 1.
na may problema sa prostate, may problema po sa pagtulog. So, sana lahat pong mga nanonood, nakikinig na mayroon po kayong problema sa iyong karamdaman, subukan po rin yung Omega 1 na galing sa Amerika with 21 natural ingredients sapagkat ito po talaga ay nakakatulong sa ating kalusugan. Maraming salamat at magandang hapon po sa inyo lahat. Salamat. Po sa ating mga kababayan, dito po sa atin si Mrs. Sigismundo ng Albay ay meron po siyang okay, magandang umaga sa ating lahat. Andito po si ating kagawad ng Ligao City. Pumunta po siya sa atin noong Mayo dahil nga po sa kanyang father na ang problema po, may prostate, may high blood, at ang pinakamahirap po, yung creatinine niya ng kanyang father, 359.3 nung nagpa-examine po noong March 6, 2023. So, uminom po, ang pangalan po ng kanyang father, si Mr. Loreto Pilojero Sr. So, andito po si Kagawad. Kagawad, paki-explain po sa ating mga nanonood sa FB Live at nakikinig sa PBND-CGB. Kasi ang papa mo, 77 years old, marami ng sakit, mayroong iniinom na maintenance sa high blood. Paano po, ano nangyari po nito na nag 359.3 na candidate na po for dialysis? Sabi nga ng doktor, pag umabot ng 400, mag-dialysis na. So, paki-explain po ano nangyari dito kay Papa mo. Good morning po. Ako po si Ami Rosco na taga Purok, Barangay Layon, Ligao City. Anak po ako ni Pilojero Loreto. Siya po ang pasyente ni Doc Joey. Ang nangyari po nito, nagkasakit si Papa mga month of February. Yun po yung grabe na talaga siya. Parang nahihilo, walang ganang kumain. Tapos po, nagkaka-difference siya sa palihi. At that time po, pumunta po kami sa doktor. Dalawa pong physician pinuntahan namin sa Ligao. Nagpaano po kami, nagpa-Greya. Yung result po, ito nga po is 359.3, March 6, 2023. Nagkataon po na narinig niya yung programa ni Doc Joey sa radio. Kaya po sabi niya, may reseta na po siyang tinitake galing doon po sa doktor niya. Kaso po, iba yung result niya sa kanya. Para lalong nanghina, nasusuka, ayaw kumain, nangingitim yung mga labi, namaga yung mukha. Bilang anak po, worried po talaga ako that time. Umiiyak na nga po ako, tapos dito pong asawa ko, tapos mga mama ko. Kaya po, siya po ang nagpili talaga sabi na pumunta kay Doc Joey. Hinanap po namin siya dito sa Legazpi. Nung napuntahan po namin siya, Mayo po, nakita po ni Doc yung result ng Crea niya na 359. Sabi po ni Doc sa akin, sinabihan po talaga ako ni Doc na within 6 months, mapapagaling natin si Papa mo, mapapababa natin. Biniro pa nga ako ni Doc, biniro mo pa ako, Doc, no? Sabi mo, pag napagaling mo si Papa mo, maglagay ka na ng branch sa Ligao, or kaya, regaluhan mo ako ng car. Yun ang nakatandaan ko. Kaya po, medyo ako po, kasi parang hindi po ako naniwala, no? Nasabi ko, grabe, ang taas ng Crea ni Papa. Tapos mga synthetic yung gamot na binibili namin, walang supplement. Walang palya. Kaya nung mag-request si Papa sa akin, sabi niya, magpa-Crea naman tayo kasi naka 6 months na ako kay Doc Joey. Di ako nag-atubili, pumunta po kami sa sa lab, nagpa-test na naman po. Kaya po, thankful po ako kay God. Talaga pong medyo ako kasi di ko ina-expect na gano'n yung magiging result sa Papa Pati yung kapatid mong galing Canada, yung nurse. kapatid ko pong nurse na Hindi galing makapaniwala. Canada. Sabi niya, amazing. Opo, sabi ko kay Papa, parang medyo takot ako kung ano yung maging resulta. Kasi sabi ng doktor niya dun sa Ligao, pag nag-400 si Papa mo, magda-dialysis na tayo. Kaya sabi ko kay Papa, before na dumating yung result na to, sabi ko pa, paano kung di napababa ni Doc Joey yung Crea? Sabi niya, umiling-iling si Papa, sabi niya, ayaw ko magpagamot sa iba. Doon lang talaga kay Doc Joey. Kaya nung
lumabas tong result na to. Pumunta pala ako dito, wala ka, Dok. Ito pong mga sekretary mong magaganda yung andito. Para kukuha sana ako ng, ano ba yung date ko po nito, request para magpa-prayer. Nag-walk-in na lang kami. Yep. Kaya nung pumunta po ako doon, pagkakuha po ng result, takbo agad ako kay Papa. Wala ako doon si Papa, nasa bilyaran naglilibang-libang. Nung dumating si Papa, tinawag ko, niyakap ko talaga siya, Dok. Niyakap ko talaga ko, Pa. Sabi ko, miracle talaga. Talagang amazing yung result sa'yo nung mga food supplement ni Doc Joey. Kaya sabi ko na sa iyo. Sabi ko, ay Diyos ko talaga. Ang salamat. pinaba ko kagawad sa creatinine ni Papa mo is 205.5. Halos normal na po siya. Almost normal na. Mali, kaunti na lang. Palagay 36 na ko. lang. 36 na lang, Doc, yung... Kaya nga po. Kaya nga po, siguro po by January, hopefully with God's grace, normal na. Opo. So bababaan na po natin ang dosage niya. Okay, so Kaya po, andito din ako, Doc, para talaga sabi ko kay Papa, pwede ka nga pa, ikaw na lang pumunta kay Doc. Kaso sabi ko, ako na lang, personal ako magpapasalamat talaga. Ang pera nakukuha. yes, ang buhay po Madali. hindi Ang nakukuha buhay na. hindi. Oo, Hindi so talaga yun nga sinasabi nakukuha. ko kagawad sa radio. Baka kasi sabihin ng iba, gusto lang makabenta ni Doc Joey. Hindi naman po yun bilang Kristiyano, bilang Pilipino, bilang Bicolano, meron tayong ligasiya na makatulong. Kasi po, ang kwarta, nawawala, nakukuha. Pero ang buhay po, pag nawala na, wala na, goodbye. Yun nga. So yun nga po, ang nangyayari, pinaglalamayan na lang ng mga mahal sa buhay. After that, malungkot na, forever na. Memories na lang. Samantalang pag healthy po ang tao, buhay po, kasama natin ang mahal natin, di ba? Kasalamuhan natin. We are happy. Lalong-lalo this Christmas season na talaga kumpleto, di ba? So ano po masasabi natin na kagawad sa ating mga nanonood o nakikinig sa atin Sa ngayon? mga nanonood po or nakikinig, ako po talaga nagbibigay ng testimony na hindi po sayang ang oras, ang pera dito kay Doc. Mapapahaba po talaga niya ang buhay ng mga pasyente natin, which is hindi natin mababayaran sa kanya ng pera. Salamat, Doc. Salamat po sa Amazing Four. Salamat po, Madam, sa inyo, sa napaka-approachable ng mga employees ni Doc. Talaga pong, nung una, talaga pong nag-atubili ako. Nasabi ko, baka naman, hindi naman magagamot si Papa. Pero po, personal ako pumunta dito para po talaga magpasalamat kay Doc. Thank you, Lord. Ang Papa ko po, napaka-liksi na naman. Ang bilis na naman, kahit sana naman nakakabuta, nakakapag-motor. Nakapag-bilyar na. Andun po sa bilyaran, maliksi po. Thank you very much po. Salamat. Actually, ako po yung nagpapasalamat unang-una kay Papa Jesus kasi siya po nagpagaling. Siya po, tayo po, instrumento lang yung Amazing Four, instrumento lang po tayo. So, the greatest healer of all time, si Lord Jesus Christ. So, thank you so much, Lord. Natulungan po ninyo ang inyong anak na si Mr. Loreto Pelojero Senior. At siya po ay almost normal na. Pati po yung lahat ng mga sakit, yung prostate, yung high blood, yung po ngayon po creatinine. Thank you so much, Kagawad Ami. Sana po ay pamalita natin na ang ating Amazing Four na galing sa Amerika, all natural, truly, ito po ang binigay sa atin ni Papa Jesus para makatulong sa sanlibutan. Maraming salamat po. Magandang tanghali, amazing people. Ngayon po may special guest tayo sa ating programa na ang pinakamaganda at matulungin, matalino na si Director Joycelyn Cabanya na naging kaibigan natin simula pa noong 2020 at siya po ay naging chairman din ng ating samahan, yung Yes We Love the Philippines, which is I'm the present president. So siya po ay nagkaroon ng iba't ibang klaseng mga karamdaman noong bago mag 2020 at siya ngayon po ipinalad tayo na bumalik siya sa Bicol, nag-stay po sa Dorotea Resort kasi po may team building ang kanyang grupo. Kaya may papaliwanag sa atin ni Madam Joy
ang mga nagawa ng ating Mega One, ng Miracle C at ng ating Amazing 4. Magandang tanghali sa iyo, Madam John. Good afternoon, Doc Joey. Good afternoon para sa lahat na nakikinig. Ako po, bilang isang kaibigan ni Doc Joey, nung nagkakilala kami 2019 yun, o 2020, na sa dami ko na rin kasing nasalihan ng mga food supplement, yung una niyang sa akin, medyo nagdalawang isip ako. Pero, itry ko rin talaga kasi ang dami ko rin naramdaman, ang dami kong maintenance. So, nakagamit na ako ng Amazing 4, and then the vitamin C, at saka yung coffee ng Amazing, ng mga mega healthcare, nagamit ko yun. So, ang daming nagbago sa akin. Sa lahat na aking naramdaman, meron akong migraine, meron akong high cholesterol, tumaas ng aking BP, tumaas ang aking uric, which hindi talaga, meron ko talaga pag mag-take kayo ditong food supplement na ito, ako talaga hindi magsabi talaga na proven and tested ko na sa ito sa aking buhay. Okay, no, at the same time, Madam Director, minsan ay nag-text ka sa akin na ikaw ay na-COVID at sabi mo ay ka lang sa inyong bahay at sabi ko sa iyo uminom ka ng Amazing 4 dahil nga po ay mahirap ang ma-COVID at nanghihina ka noon. Nung uminom po kayo ng COVID, Amazing 4, mga ilang araw lang po ba kayo naka-recover? Nung una, yung tinext ko si Doc Joey, kaya nag-positive ako. Kasi dahil nga kahit COVID noon, panay pa rin ang trabaho namin, kaya ganyan mo talaga tayong mga public servant. Ginaid niya ako kung anong dapat kong inumin. Sa first day talaga, parang feel ko talaga natamaan ako. Kasi mayroon talaga akong symptoms na ramdaman. Mga after mag 3 days kong take sa sa gamot ni Doc Joey, wala talaga, sabi ko, hindi talaga ako na COVID. Tumatawag kong aking mga kaibigan, mga staff ko, ang aking boss, kumusta ako. Sabi ko, hindi man talaga ako nag-positive. Dahil talaga sa gamot, mga food supplement ni Doc Joey, at sinabi niya ko kung paano pag-inom, malaki masyadong sa aking kalusugan yung time na yun na ako ay na-COVID. Naikwento mo rin sa akin, Director Joy, na yung apo mo, nung simula siyang pinanganak, ay once inaatake kasi may sabi mo, may sakit nga sa nerve, ay hindi siya halos makatayo, yung mga kamay hindi magalaw, at kung papasok sa eskwela ay inaalsa ng driver. Pero nung makainom po siya ng Miracle C at ng Mega Choco, ano po nangyari doon sa apo ninyong 12 years old dati, ngayon po sabi mo 14 years old na ang iyong apo? So, yung pagkaano ko talaga, hindi naman ako nagsabi nung kay Doc Joey. Titry ko lang, painom sa kanya yung Miracle C at saka yung Mega Choco. Sa awa ng Diyos kasi naidala ko na yun sa Makati, ilan ng doktor ang aming pinuntahan. Kasi nga kawawa umiiyak, kasi hindi nga makagalaw itong mga kamay, yung paa niya hindi siya makalakad talaga, gagapang, basta iyak na lang kasi wala talaga siyang lakas. Nila namin sa ilang doktor, sabi ng doktor, hindi daw pwede, wala daw gamot yun. At doon pa ako nababahala kasi up to 50 years old daw yung sakit na yun, saka pa siya mawala. So gitry ko pinainom yung Miracle C ni Doc at saka yung Choco. Sa awa ng Diyos hanggang ngayon, after uminom, hindi na talaga kinain na kasi nung pinipigilan ng kumain ng maalat, saka maasim. Sa ngayon, sa awa ng Diyos, normal na talaga ang aking apo. Praise God, hallelujah. Then, di ba, walay tayo, hindi tayo nagkaroon ng contact, ay nahinto mo ang pag-inom ng ating Amazing 4. But nung nag-team building ka, nag-start tong Monday dito sa Dorotea Resort sa Albay, ay sabi mo, ikaw ay sa sobrang pagod, sumakit na naman, nag-migraine ka na naman, at yung paa mo ay masasakit,
At may iba't iba ka na naman nararamdaman sa katawan. Kaya sabi mo sa akin, Dok, bigyan mo ako ng Amazing 4. Nung uminom ka ako ng Amazing 4, sabi mo yung gabing yon kasi parang hindi ka rin nakakatulog, ano po ang nangyari? Nung tinext ko si Doc Joey, sabi ko na kung pwede dadalhan ako ng Amazing 4. Kasi ang aking pagdating ko talaga na magmamanas. Kasi hirap rin ako paano ako makapagbawas ng sa araw-araw. Yun ang problema ko. Umiinom na ako ng mga contraceptives na gamot para lang ako makabawas kasi yan ang parang sakit ko. Tapos, yung migraine ko, sumakit na naman ang ulo. Manas ako pati sa kamay ko, pati sa aking mga paa. Nung uminom ako that night, na umatake yung aking migraine, siguro wala lang 30 minutes na wala yung sakit kasi dito talaga ang sakit niya. Pagdating ni Doc Joey, uminom ako agad. Tapos, ang ganda ng aking tulog. Tapos, naging normal na yung aking pagbabawas na naman at nawala yung aking uldo kahapon, 3 oras kami papunta sa pili. Kadalasan mangyari yan, pag-uwi ko yung aking paa, lumubo yan. Kahapon, pag-uwi ko wala, hanggang ngayon, tinitingnan ko yung aking paa, hindi na talaga nagmanas. So, pangalawang inom ko kahapon, pagdating ko, pagod na pagod, uminom ako, nakatulog ako. Kung hindi ako, kinatok ako ng aking staff, hindi ako makagising. Ang cellphone ko malapit sa aking ulo, tumunog, yun, nakagising ako. Pikit-pikit pa kung mata ko bumaba sa kanila kagabi. So yun talaga ang kagandahan ng mga produkto ni Doc Joey na hindi talaga ako magsalita, never ako magpa-interview. Kung hindi ko talaga naranasan mismo sa akin, kung ano, kasi ang dami kong maintenance. After na hindi na kami nakita ni Doc Joey, bumalik yung aking mga maintenance sa aspirin, ang aking pang-uric, ang aking pang-cholesterol, ang aking pagdating ko dito nang uminom ako nito, in-stop ko na talaga, hindi na naman ako uminom nun. At ngayong araw na ito, si Director Joy, pinuntahan yung ating opisina na ginagawa pa ngayon hanggang 4th floor at merong penthouse tayo. Nagtaka siya, Dok, parang ang lakas-lakas. Ano pa yung nagtaka ka at sa taas nito, parang sabi mo hindi ka na napapagod? Kasi yung office namin, nasa 9th floor kami. Tuwing uwian namin, ang aming elevator, hindi kami makasakay kasi puno na tawing magdaan sa aming floor. Tuwing bababa ko, sabi ko sa mga staff ko, ano ba kasi araw-araw naman ako bumababa sa hagdan, bakit sumasakit itong mga tuhod ko at balakang? Ngayon, dumating kami dito kay Doc Joey, umakyat ako hanggang 4th floor, sabi ko, ba't hindi ako humihingal? Ba't hindi sumakit yung aking tuhod? So, iba talaga, pang 2 araw ko pang inom itong Amazing 4 niya, iba talaga ang nagawa sa aking katawan. Grabe. So, ibig sabihin talaga itong Amazing 4 natin na galing sa Amerika, talagang for total well-being na natutulungan. Katulad ko rin din po, almost 69, going 69 years old, walang maintenance, nagsusupervise sa ato sa pinapagawa hanggang 4th floor. Kaya yung sinasabi po ni Director Joy ay totoo po yan. So sa mga kaibigan natin, kakilala, kamag-anak, at doon po sa lahat ng mga Pilipino and even dito sa Pilipinas and even sa abroad, ano po ba ang ma-advise mo o ma-recommend mo sa kanila para sila magkaroon ng magandang kalusugan? At yung po mga naranasan ninyo dito sa Amazing 4 na kayo gumaling, ang iyong well-being, yung nawala na yung maintenance mo at yung strength and vitality mo talagang maganda na at yung pagdumi mo okay na, yung migraine mo nawala na, ano po may pag-advise mo sa ating at ma-recommend mo Director Joy? Sa ating lahat, hindi man talaga ang ating health is wealth talaga yan. Yung talaga, anhin pa natin itong lahat na natin sa mundo kung ang ating kalusugan is ang ating number 1 na problema. Lahat naman tayo nag-i-invest pa, doktor tayo, gagastos tayo, bibili tayo ng gamot, maintenance everyday, gumagastos tayo. Ito, mag-start ka lang naman sa konti. Kung wala ka pang kung wala namang sakit, may protection ka para sa iyong katawan. Alam mo na ngayon, ang daming nagkasakit dahil hindi naman talaga healthy yung ating kinain sa kadaming mga chemicals. So akin, para sa lahat na tao, kung sino nakakinig sa akin, sana huwag nating panghinayangan yung ating ibibili sa food supplement kasi malaki talagang bagay at malaking may tulong to sa ating katawan. So lagi niyong tandaan, health is wealth, anuhin mo ang lahat.
kung yung katawan mo nagde-deteriorate naman sa sakit. Okay, Director, congratulations and more power, good health. Hopefully, ay umabot ka ng 120 o 130. Kasi alam mo ba, Director Joyce, sa November 15, meron tayong masugid na umiinom ng ating products. She will be celebrating her 100th birthday. Kaya ikaw, palagay kong 120 or more, kaya-kaya natin. So, matagal pa ako kasi I'm already 62 years old. Okay, Lahat matagal ng pa. mga tao kung doon sa mga beneficiaries, hindi sila maniwala 62 years old ako. So, 62 years old na ako, pero ramdam ko hindi pa ako 62. Kaya lahat ng tao sabi, 40s lang daw ako. So, thanks talaga. At least ngayon, babalik na naman ako ng inom. Ito lang talaga Amazing sikreto ko. Amazing po. Iwanan ko na yung mga ininom ko na mga gamot, mga aking mga maintenance. Babalik ako dito ngayon ka nag-start. Pangatlong araw ko ngayon uminom sa Amazing Point. So thank you so much. Okay, thank you so much. At mga kamising people all over the Philippines, hopefully we can help you out. Wag sabi nga ni Madam Joy, wag natin panghinayangan ang ating pera. It's an investment. If you say invest to your health, because health is wealth. Para maiwasan natin ang ma-hospital, maiwasan natin ang casualty. Kaya andito kami ng Amazing Four na galing sa Amerika, ay talagaan sa Mutsari po ang aming natutulungan. Manood lang po kayo sa aming araw-araw na programa dito po sa Doc Joey Bitito page. I-click lang po ninyo yan, just follow it, at makikita ninyo sa Mutsaring mga testimonya at sangkatutak na nating natulungan na nagkaroon po ng magandang kalusugan. Maraming salamat, magandang tanghali. God bless to everyone and thank you so much, Derek. Okay, magandang umaga, tabi Nanay Wenceslada. Andito katabi para ipaliwanag sa atin kung ano pong magandang benepisyo na naibigay ng Amazing Four. Ito pong Miracle C Mega Multiplied Mega 1 or known as Amazing Four na galing sa Florida, USA sa inyo pong anak. Kasi nung una po kayong pumunta dito, ang creatinine po ng anak ninyo 541. Sabi mo nga ay gusto nang i-dialysis. Pero nag-decide kayo na i-try muna ninyo ang Amazing Four na galing sa Florida, USA. Pakikwento po ninyo, Nanay, kung ano po ang nangyari at ano pong benepisyo na gawa ng Amazing Four sa inyong anak. Ilan taon at saka ilan taon na po ang anak ninyo? Ako po si Wenceslada Milay. Ang aking ko po si Michael Milay. 47 anyos. Ganyan po, dahil man siyang ilang kaan, ang pinungansa na po, so pagbaksina sa iyang second dose kan AstraZeneca. Ikatulong aldaw, pigkalintura siya. Ikapat na aldaw, minigda na, dahil na nagkabuhat. Yung ito, pinag-desisyonan ming kadaiman kami, daiman pwede kami mag-badmit sa BRTTH sa bawal, dahil magkasasaka, dahil man na mga bantay, tapos seniors na. Di, tigdarami sa physician surgeon. Kung na po ito pag ang pangarang kang physician surgeon. Yung para injeksyonan siya kay 7 aldaw, kalukang 7 aldaw ning antibiotic sa kamay mga reseta pang mga bulong ng mga synthetic, kung ano-anong synthetic na bulong. So gout niya puminutok digdi sa bukong-bukong digdi sa paa. Tapos balik ko naman sa sa doktor. Iiling lang, resita naman ako kay mga paglimpya. Ako na lang ang naglilinig sa harong. Tapos nung kalis ang 5 bulan, pigpa-blood chem ko. Inot, ang blood chem niya, papapasukreatin na niya. Ang utro ko pa blood chem nung June 14, yan na June 14. Alang tao na sukreatin na niya. Ito na yung 541. Yung 541.89. Ano sabi kan doktor? Nung pig-repair na kami, pwede nang mag-accept ng outpatient sa BRTTH. Ipinag-ano mi sa BRTTH, pinabasa ko duman result. Ang gawin ngayon, ang creatinine ngayon niya. Sa 24 ngayon, ibalik mo, June 24. Kung ano ngayon ang karamong kang neurologist na yun, na dialysis ngayon iyan,
Dahil ka na ngayon, magduwa-duwa, dahil mo pa dialysis. Sabi ko, sarap man lang akong pobreng tao. Alam ko ang pag-dialysis, mahal. Tapos, so aki ko, itong naghihilang na aki ko, abo niya magpa-dialysis. Pagpaparalubuton ngayon ang lawas ko, ang nangyayari ako maniwango na. Kasi kan opinion ako, nadangog ko ining amazing for radyo. I-try ko, nagdigya ako sa Doc Joey Betito. Igapot ko, kung ano lang. Pinailing ko sa iya, so salt ng blood chem na alam ka so creatinine. Ang sabi ni Doc, muna yung pagpa-dialysis. Muna. Subukan natin. Subukan mo tangay ining missing 4. Mhm. Di yo, inot andara ko sa nangani 1K. Dahil akong ibang kwanta. Tinawan ako ni Doc Ning 3 days na tumada. Opo. Paubos ito, nagbalik ako. Nawa naman ako rin sa half month, 15 días na tumada. At obserbasyon ko, dahil na nagsusuka sa aki ko, saka nag-dry sa pagkaon niya, na dati, ang sarong sandro. Nagtatawad na nga niya, abo na daan niya. Bago magkaon, masuka. Pagkakaon, masuka na. Naanit baya ako. Eh yun eh, may mga pa-blood chem dyan sa park na libre. Sinamantala mi, dara ko naman sa park, sa Daraga, libre. Ang result ng blood chem, 105 na lang, so tinay niya. Praise God, hallelujah. 105, normal. 18 days na pag-inom 18 days. ng Mega Amazing 4, twice a day. 18 days tabi yan, Nanay Wenceslada. Opo. So from 541.89 naging 105, Opo. which is very normal. Saka, so blood sugar niya, 5.8. 5.8 na lang. Opo. Talaga normal na rin. So, paano natin may papaliwanag yan? Na ito hindi naman mga synthetic drugs, hindi gamot. Ito po yung mga supplements na nagpapalakas sa ating katawan. So, I think it's a grace of God para matulungan ang inyong anak. Dahil nga sabi mo, suka na lang ng suka, nahirapan ng kumain, at due for dialysis na. Pasalamat po tayo sa Panginoon Diyos. Opo. Kaya ang tiwala ko talaga kay Lord. Tama po yan. Umapit ako sa iya, tumanggi, nagpapagadi ako. Sana magbalik ang dati niyang, na dati, sabi ang katawan niya, nagtatrabaho, nagpipintura, minsan nagtatricycle. Ngunyan, dahil lang. Ngunyan, ipapatuloy ko pa ang amazing po. Kaya nagbumalik kayo nanay ngayon kasi bibili ulit kayo good 10 days. So yan po mga, ano po masasabi mo ngayon sa mga marami ring nakikinig sa atin, nanonood sa ating FB Live na mayroon din mataas ang creatinine, mataas ang sugar, mataas ang blood pressure at iba-ibang karamdaman. They are suffering sa iba't ibang klaseng mga karamdaman. Ano po masasabi ninyo Nanay Wenceslada sa kanila? Ang masasabi ko po, yan, maray ining amazing po. Suaki ko, may kaginhawahan man po. Ang problema min na lang, so nagpaparapulog ang bitis niya. Ay, yung bitis niya ba? Opo. So, duman na Sa kita. taon. Oh, kasi 25 days pa lang siya uminom o 25 days o 22 days? 25 days. 25 days. So, 18 plus 7, 25 days. So, inuna muna yung pagbaba ng creatinine, Opo, para pagbababa ng sugar. Anong malay mo itong pagbili mong ito? Yun namang gout ang masol. Ang tansabi kan aki ko, gusto ko ngayon maali ang pagparakulog kan bitis niya. Kada siya masyado na nakatindog bagang Okay. maglakaw. Kasi nga po yun na, Matulog din ang dahil nga talapakan din niya. siguro yan sa pagpara-tricycle niya, Opo. sa rumana dahilan yan. Okay, so imbita natin nanay yung mga nakikinig o nanonood sa atin ngayon. Kaya so, kamong tabing mga nakikinig na may mga kamatian, try ninyo rin di kay Doc Joey. Tapos pig-try ko talaga. Okay, so yan po mga minamahal kong kababayan. Si Nanay Wenceslada, isa pong pobre na kababayan natin dito sa Albay. Yung kanyang anak suffering from diabetes, from napakataas ang creatinine. At in just 18 days po, nag-normal yung pong creatinine. In 25 days, normal na rin po yung blood sugar. So ngayon po ang aayusin naman yung arthritis, severe arthritis na nangyari sa kanyang anak. So iniimbita namin kayo na sabi ko nga, there's no harm in trying than none at all. Bakit mo pupursigin ang buhay mo kung hindi ka manararahay?
bakit hindi mo subukan ang Amazing 4 galing sa Amerika na ito po ay all natural, validated na po ito when aprobado ng FDA at samot-sari na ang natulungan nito. Maraming salamat, Nanay. Opo. And hopefully for the best at hopefully makapag-repair ka na rin dito sa atin para mas marami po tayong matulungan. Magandang umaga po and God bless po. Opo. Okay, magandang umaga, tabi, Nanay. Hello everyone, Diyos marhay na pagkahapon po sa Indogabos. So welcome po digdi sa programang Kalusugan, Kabuhayan at Bayanihan Serbisyong Natural. So my name is Miss Len, sa ngalan po ng ating CEO na si Doc Joey Bitito and to our Vice President Ma'am Ann, Bitito Penzena. Ayan, so kamusta po ang lahat? Ayan, so samahan niyo po kami hanggang 6:30 in the evening. Ayan, so ang aming office po, we are located dito lamang po yan sa Barangay 18, Cabangan West, sa Legazpi City, in front, Bangko Sentral ng Pilipinas. Again, we are located dito lamang po yan sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, in front, Bangko Sentral ng Pilipinas. So, pwede po kayong mag-text or mag-call sa ating CEO na si Doc Joey Bitito sa 0910-44-82598. Once again, sa 0910-44-82598. Or sa Globe, we have 0917-853-8933. So, yan po yung official contact number ng ating CEO na si Doc Joey Bitito. So, kahapon po, wala po kaming programa sa ating Kalusugan, Kabuhayan at Bayanihan Serbisyong Natural. Pero thanks God kasi natagpo naman, diba, na wala po kaming programa kahapon. Hanggang 7 p.m. yung ating mga amazing client kahapon. Ang dami po kahapon nagpa-consult at iba't ibang uri po na na-encounter naman po namin na mga sakit. Ayan, so yung isa, 35 years old. Ayan, so matagal siyang nag-OFW. So ngayon po ay nagstay na siya dito para mag-build ng pamilya, 'di ba? Pero dahil sa kagustuhan na niya na magkaroon na din po ng sariling anak at hindi po sila nakakabuo. At yun, nagpa-test at may nakita pong myoma. So, yun, kailangan daw operahan. Pero lagi po na nakaantabay sa satuyang programa ang kanyang magulang. Kaya naman po ay pinapunta po sa atin. So, ayaw din po nila na magpa-opera. Ayan, so kahapon nag-avail po ng good for 1 month. Ayan, so galing din po dito si Sir Alan Cañete from Kumadkad, Sorsogon. Ang kanyang mother naman po ay may bukol sa breast. Ayan, so may bukol po sa breast at dati Amazing 4 yung iniinom. Ngayon naman po ay Mega 1 capsule na lang. Ayan, hindi na lumalaki, hindi na kumikirot. Ayan, so may improvement na po. So galing din dito kahapon si Nanay Magdalena Liagas from Daraga na mataas po ang creatinine. So ngayon, may improvement na din within 1 month na pag-take ng Amazing 4 dahil from 500 plus ang kanyang kreya, kahapon po ay pinakita yung result, almost 407 na lang. So within a month at mayroon na pong improvement. So, galing din dito kahapon si Sir from Sorsogon na meron pong prostate cancer. Ayan, so within wala pang 1 month na nagtitake po sa amin. So, ang dami kahapon, hindi ko na halos matandaan yung iba. Ayan, so from Manito, ayan, ni-refer naman po ni Tatay Alfredo Dr. Dedea
na isa sa natulungan na po natin na hindi din po naoperahan sa katarata at ngayon po ay patuloy din po siya na nag-share na about po sa ating mga amazing products. So si tatay naman ay due for operation din sa katarata at yun, naka-schedule na sana for operation. Yan, so natakot po siya kasi nakita niya yung kanyang kaibigan na naoperahan sa katarata. So nakita niya yung nangyari. Kaya naman po ay kumbaga inabot siya ng panghihina. Ayan, na medyo nagdalawang isip siya. So sinubukan po ang ating Amazing 4. Yan, nag-avail muna po siya ng good for 15 days. Ayan, so kanina ang dami naman po natin na pasyente. Yan, simula 7 a.m. Yan, nakaligo ako almost 3 p.m. na. Yan, so from Magnito din. Ayan, so ito po ay hindi na nakakalakad ng maayos. Ayan, so may nag-refer din po dito si Ma'am Rose Arevalo from Magnito. Ayan, so siya po ay mananahi. Ayan, so medyo inabuso po yung kanyang katawan dahil maghapon nagtatahi. Pagdating ng gabi, magbabasa. Ayan, so inabot ng naabuso yung kalusugan. Kaya ngayon po ay nagkaroon ng health concern, hindi na makapagtrabaho at may dalawa pang inaalagaan na sana po ay siya yung nag-aalaga. Pero dahil sa kanyang sitwasyon, siya po ay ang nag-aalaga pa yung kanyang mga magulang. Yung kanyang magulang daw po ay hindi na nakakakita at yung father naman niya na 82 years old. Ayan, so siya daw po ang nag-aasikaso kahit yung panghanap buhay. Kaya kanina sinamahan ng kapatid upang po ay pumunta dito sa amin. Sana with the grace of God, sa tulong po ng ating mga amazing products, siya po ay ulit ay makarecover dahil po siya po ay I think 49 years old pa lang. Ayan, so marami pa pong magagawa, marami pa siyang maitutulong sa kanyang mga magulang. Sana sa pamamagitan ng ating Amazing 4 ay matulungan, malunasan po ang kanyang health concern. So may galing din dito na may bukol po sa breast. Ayan, so marami na din pong sinubukan na mga food supplement pero ganun pa din po yung kanyang nararamdaman. Sana dito din sa ating mga amazing products, basta mayroon tayong commitment, ay magkakaroon po tayo ng improvement. So si Sir Abogado na within a month na din po na umiinom ng ating Amazing 4 na mataas ang kanyang uric acid and yung kanyang creatinine at may problema po sa prostate. So, maganda na yung kanyang improvement. So, yun. Sana sa lahat ng mga may dinaramdam at matagal na po ang inyong mga health concern, yan, subukan po natin ang ating mga amazing products na Amazing 4, Amazing Trio at si Mega 1 Capsule. So marami na tayo na lunasan sa iba't ibang uri po ng karamdaman. Ayan, so subukan natin, 'di ba? Pag-try natin, 'di ba? Wala naman pong mawawala as long as na matutulungan tayo sa ating mga health concerns. So alalahanin po natin na ang buhay po ay isa lamang. Katulad po niyan na lagi po namin na sinasabi na if ever man mawala sa atin ang isang bagay, ay pwede po natin maibalik. Pero ang buhay, if ever po ay mawala sa atin, mawala tayo sa mundong ibabaw, ay hindi na po natin yan maibabalik. Kaya ngayon, ay samahan po natin ang ating mga sarili sa pamamagitan po ng pagdisiplina at pag-isipan ng mabuti kung ang gagawin po natin, ito ba ay makakabuti or hindi. Dahil po, sabi nga ni Doc Joey, ang pagsisisi po ay laging nasa huli. Okay? So, sana sa lahat, ayan, so almost 2008 pa tayo, 'di ba? So, almost 17 years in counting na po ang ating company. And of course, aprobado tayo ng FDA. So, bago man po inilabas sa merkado ang ating mga amazing products,
talaga pong dumaan ito sa aaral, 'di ba? Hindi po ito basta-basta na talagang ano yan na pwede natin ibenta, 'di ba? Bago man po ito inilabas, talagang si Doc Joey muna yung nag-try ng ating mga amazing products. So, congratulations din po kay Ma'am Julie na isa sa nag-recommend po kahapon from Rapu-Rapu. Ayan, so galing dito at nagpa-consult at yung kanyang father daw po ay hindi na nakakalakad. So, nag-start lang daw po yung kanyang health concern dahil sa high blood. Diba? Nagpa-hospital, pagbalik sa bahay, hindi na po nakakalakad yung pasyente. At ngayon, nadagdagan pa ang kanyang health concern na may problema po sa lungs. So, may pneumonia na po yung father. So, ni-recommend po siya dito ni Ma'am Julie na isa sa natulungan po natin ng Amazing 4 yung kanyang kapatid po last year na nagkaroon po ng mataas na creatinine. So, due for dialysis na, pero dahil sa nirecommend din po siya ni Ma'am Christina Avila from Tabaco, ay natulungan po natin yung kanyang kapatid na hindi po natuloy sa dialysis. Kaya naman po sila ngayon ay patuloy din po na nag-share about sa ating mga amazing products para po ay makatulong din po sila sa mga taong matagal na po nilang gusto din na malunasan ang kanilang health concern. Ayan po. So, sila po ay naging user muna ng ating mga amazing products bago din po sila nag-recommend po dito sa atin. Siyempre, makikita po natin yung result, yung pagbabago sa mga pasyente once na nag-take po ng ating mga products, 'di ba? So, syempre, wag po natin isipin yung kita, 'di ba? So, pwede kayo mag-recommend kung gusto niyo lang, 'di ba, na kumita. Pero dapat po ay syempre, kumbaga, gumamit muna tayo ng mga products. Pero since naman po ay talagang proven and tested ang ating mga produkto na talaga naman pong hindi kayo mapapahiya na mag-recommend po dito sa atin. Kasi po, once na ang pasyente mayroon pong disiplina sa sarili, may commitment po sa pag-take ng ating mga amazing products, talaga pong makikita nyo po ang result. Pero, kung tayo po ay magti-take ng ating mga amazing products, kung kailan gusto lang po natin, di ba? So, yung iba kasing pasyente, once na gumaling, yung iba expected lang ng 1 week, 1 month ay magaling na, di ba? Wala pong ganun. Diba? Kahit saan tayo pumunta, yan, so wala pong shortcut. Kailangan po natin dumaan sa proseso. So, ganun din po yan sa ating mga amazing products. Kaya nga sabi natin, 3 months to 6 months. Depends po sa ating mga health concerns. So, matagal na po ang 3 months. Pero kung tayo may cancer, 6 months to 1 year po yan. Diba? Kasi wala pong shortcut. So, sa gallstone nga, ngayon, almost ilan po ang mayroon sa atin na gallstone na due for operation. Ayan, hanggang ngayon po ay patuloy na nagtitake ng ating mga amazing products. So, last December 30, may nagpa-consult sa atin from Ginubatan na due for operation sa gallstone. Hanggang ngayon po ay hindi na operahan. Kaso, ang problema, hindi na nagtitake ng ating amazing products kasi nga daw po ay magaling na. So, wag tayong maging kampante, lalong-lalo na kung bago pa lang po tayo na nagtitake ng ating mga amazing products. So, humingi tayo ng advice, especially kay Doc Joey Bitito, kung ano po yung kailangan po natin gawin sa next step na natapos po natin yung 3 months, di ba? So, kaysa tayo ay ma-operahan, di ba? Almost 1 year. Hindi tayo makapagtrabaho ng maayos. Ayan, hindi tayo makakagalaw ng maayos. Pero, kung gusto natin na walang hiwa, walang bawas, ayan, so mag-take lang tayo ng ating mga amazing products. So, ang ating products is Amazing 4, Amazing Trio, at si Mega 1 Capsule. So, galing din dito pala si Miss Lovely C from Legazpi and si Nanay Marchan from Kumadkad. Ay, from Castilla, Sorsogon. Kanina, diba? Hindi ko na makamatandaan yung ibang pasyente natin. Ang dami talagang pasyente. Ayan, pero maraming salamat po sa inyo
sa patuloy po na sumusuporta sa Miracle Health Corporation, especially to our amazing products, Amazing 4, Amazing Trio, at si Mega One Capsule. And of course, sa lahat po na nagre-recommend din po ng ating mga amazing products. Okay? So, yun, nagpabawas na din pala ng dosage si Sir from Malubago, Ginubatan, Albay. Ayan, siya po ay may prostate, gallstone. Ayan, so ngayon po ay nagpabawas na po siya ng dosage po niya. So, hindi po habang buhay. Hindi ba? Hindi po habang buhay, ganun yung gastos natin. Kapag natapos natin yung dosage, yung months na talagang sinabi ni Doc Joey, syempre magbabawas din po ang ating expenses, magbabawas din po yung ating iniinom na mga products. Hindi habang buhay, ganun po yung tinitake natin. Dito sa atin, kapag natapos nyo po, lahat naging okay ang ating health concern, syempre magbabawas din po yung gastos natin. 'Di ba? So, yon sa lahat na may mga katanungan pa about sa ating mga amazing products since malapit na tayo matapos. So, mag-message na lamang tayo kay Doc Joey Bitito if ever po na may mga katanungan tayo pagdating sa kalusugan. Ito po yung contact number ni Doc Joey sa 0910-4482-598. Again, 0910-4482-598. Or sa Globe, we have 0917-853-8933. So, pwede nyo din po siyang i-follow sa kanyang personal account sa Joey Bibon Bitito. Again, Joey Bibon Bitito, or sa kanyang second account po na Doc Ching Bibon Bitito. So, maraming salamat din po sa mga nagme-message sa atin from Facebook page na Doc Joey Bitito. So, pwede nyo din pong mapakinggan ang ating mga testimonials. Hanapin nyo lamang po sa YouTube channel na Doc Joey Bitito channel. Okay? So, kung ako po ay may nakalimutan pa i-announce, kung kayo po ay may mga katanungan pa regarding sa ating mga amazing products, so mag-message na lamang tayo. It's either sa contact number ni Doc Joey or dito mismo sa ating Facebook page na Doc Joey Bitito. So, maraming salamat po. My name is Miss Len, sa ngalan po ng ating CEO na si Doc Joey Bitito, and to our Vice President, Ma'am Ann Bitito Benzena. This is been Kalusugan, Kabuhayan at Bayanihan, Serbisyong Natural. So, maraming salamat po. Magandang gabi. Keep safe everyone and see you tomorrow.